Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. Cause I'm all about him, and he's all about me. And we don't give a dang about nobody. Hey guys! So welcome back to IG Stories and welcome back to my channel. So for today's video, actually this is a thank you or appreciation video sa lahat na nakialala at nakapagbigay. So nagtataka sila bakit hindi ko pinopost or hindi ako nagte-thank you post doon sa mga binigay nila. Don't worry guys, kasi inipon ko talaga or hinintay ko talaga. Naghintay talaga ng mga regalo. No, medyo naging busy lang at ngayon lang tayo magkakaroon ng time para ipakita. Actually, na-open ko naman na, pero lahat ng mga video clips na habang ino-open ko is i-insert ko na lang dito. So, gusto ko magpasalamat sa lahat ng nagbigay ng kanilang mga regalo. Hindi ko ina-expect talaga na may mga magbibigay pa ng regalo since lahat naman tayo is nakaranas, dumanas, at hanggang ngayon, nararanasan pa rin yung pandemic. So, sobrang thank you lang kasi guys, naalala ninyo kung bigyan, naalala niyo or may effort kayo para bilhan ako ng regalo. And I am so touched and grateful na kahit ganun yung nangyari, kahit ganun yung hirap na dinadanas natin ngayon, is hindi nyo pa rin ako nakakalimutan. Siyempre, hindi ko pa rin naman ilalas yung mga tao na nakaalala mag-chat, nakakaalala mag-text, or sa kahit anong paraan, batiin ka ng Happy Holidays, Merry Christmas, and a Happy New Year. So maraming salamat sa inyo. So ito na nga, and I am so excited na ipakita sa inyo yung regalo sa akin ng mga taong mahal ko, yung mga tinatawag kong mga anak. So meron kasi ako mga anak-anakan sa office, and then yung mga taong alam na alam nila yung gusto ko, lalong-lalo na shout out kay Nina. Alam na alam niya from the start na nakasama or nakilala niya ako. Talagang lagi siya yung promotor ng mga ibibigay sa akin. Last Christmas, nagbigay sila sa akin ng ring light. So that's why na-motivate ako or na-inspire ako mag-vlog. So sa kanila galing yung ring light ko, binigyan nila ako ng maleta, yung team ko before, binigyan nila ako ng maleta since alam nila na mahilig ako mag-travel. And ngayon, unexpected. So, dapat bibili ako nito dahil ito yung gusto kong magkaroon. Dahil mahilig ako hindi naman mahilig, gustong-gusto ko talagang magkaroon ng ganitong upuan. Tingin ako ng tingin sa lahat ng online store, sa DIY, nag-check ako. So, kung nakita nyo rin doon sa SNR, diba, pangarap kong magkaroon ng upuan. So, shout out kay Nina, then kay Rico, sila yung nagbigay nito, kay Chris, kay AR Ignacio, and kay AR Alaan, pareho silang AR. Kay Kuya Andrew, kay Marky, pinakamaitim, si Martin. And then syempre si Pula, na kulay itim din. And then si Ken Robert Belves. Maraming salamat sa pagbigay sa akin ng aking pinapangarap. And sila actually nag-request nito, na gawin ko tong video na to para tanong sila ng tanong, follow-up. GL, kailan mo ba ipapakita sa amin yung na-assemble mo na? So, let's start. And ito yung binigay nila sa akin. Ayan, so makikita ninyo dito sa video na to, insert ko yung clips na habang binibigay nila sa akin. Sa office, actually nila binigay yung gaming chair. So, i-open na natin ngayon. Ayan. Alright. Medyo mabigat. Nandito siya sa harap ko. So, let's start! Ha? Itulungan mo kayo ni Tahiya. Nanginginig ako.
Mahal ito. Hindi ko na ma-assemble. May bago na lang din. Tulungan mo. Sorry ka. Thank you so much. Ayan. And then, syempre, sa sobrang bigat nito, uy, thank you so much, Marco, sa pagdala nito. Kasi sa office nga nila to binigay. Dinala nila dito sa bahay. So, thank you so much, Marco, sa pagbuhat. As in, buhat-buhat at hindi siya nag-antay ng shuttle. So, i-open natin na. I-open na natin tong gaming chair na to. Ayan. So, tuwan-tuwa ako kapag binibigyan ko ng mga gift talaga. Lalo na ng magagamit ko. So, marami nagsasabi, ang hirap daw. Ako daw yung pinakamahirap regaluhan. Kasi parang sinasabi, nasa akin na daw lahat. No, guys, hindi, no. Tanggap ako ng tanggap ng mga regalo at yung mga regalo nila ay ginagamit at na-appreciate ko yun. So, ito na nga. This one. Ay, masyado talaga siya. Ay, mabigat. Yun. So, ito siya. Yan. From Liver Mood. Shout out kay Madam Cheng. Siya daw yung nag-deliver ni Rick. Ayan. Ito guys. So, color white and black. Ayan siya. So, yeah, assemble ko na and I'll get back to you. Habang hinihintay natin ma-assemble itong gaming chair, so maraming salamat. I'll take the opportunity na magpasalamat doon sa mga nagregalo kay Hashimoto. Salamat sa face mask, kay Marky, salamat sa panty, kay Krish. So maraming salamat doon sa vanity mirror na binigay mo. So nandun na siya sa Valenzuela, ginagamit na doon, naka-display na siya dun sa aking room. And then, syempre, dun sa kuya ko na binigyan ako ng strip lights. Maraming salamat kay Cristel for the Chanel wallet. Salamat kay Tia Lenny para dun sa tumbler na binigay niya. So cute, which is parang rainbow unicorn yung style. Sino pa ba? Ano pa ba yung mga natanggap kong gift? Kay Abby, sa pinsan ko, maraming salamat dun sa binigay niya na terno. Ayun. And kay Mami Esme, salamat sa binigay niya. Yan, may mga nagbigay din sa akin ng food. Ayan, salamat dun sa ano tawag doon? Kimchi. And then kay Riza, salamat sa binigay niya sa akin bonnet ni Billie Eilish. Since sobrang alam niya na nagtitiktok ako at the same time, idol ko si Billie Eilish. So binigyan niya ako ng bonnet na Billie Eilish. Ano pa ba yung mga natanggap ng gift? Sa mga magpapahabol pa ng mga regalo nila, marami pa namang time. Diba? Buong taon naman, hindi lang naman Pasko. Pwede niyo pa akong bigyan ng regalo. Char! So maraming salamat. And of course to myself. And actually, naghati kami ni Baba dito. Maraming salamat. Since nahihilig ako nowadays sa Chuck Taylor. So maraming salamat sa your Chuck Taylor. Ayan. Bukan nyo siya na. Sa light. So cute. And actually, okay lang naman talaga. Pag walang regalo. Pero syempre, mas okay kung may regalo. Papaka-plastic ko pa tayo. May regalo man o walang, naiintindihan ko naman yan. Ang mahalaga naman, di ba, sa Pasko, alam mo na okay yung mga taong mga napalapit sa'yo. Pero syempre, habang tumatanda tayo, totoo nga yun ng kasabihan nila na habang tumatanda ka, palungkot ang Pasko, hindi na siya ganun. Pero other people make naman yung season special by
giving you some stuffs na gusto mo or nireregaluhan ka and pinapakita nila sa iyo kung gaano kanila kahalaga. Yun naman yung pinaka-importante doon, yung mga taong hindi nakakalimot. So maraming salamat sa inyo guys and na-appreciate ko yun lahat. And sana sa susunod na Pasko magkakasama pa rin tayo. So bang hinihintay natin yung gaming chair, medyo matagal lang talaga siya install. Lahat naman siguro tayo agree na hindi ganun talaga karamdam yung spirit ng Christmas. Pero kasi yung spirit ng Christmas is nasa sa atin din naman yan. So, papaano natin siya isa-celebrate or papaano natin iti-take yung season na yun. So, syempre huwag kakalimutan magpasalamat kay God na lahat tayo ay ginawa niyang safe. Yun palang pinakamagandang regalo na yun na walang nagkasakit sa pamilya, meron man, nakasurvive sila. Diba? Sobrang salamat and sobrang thankful ako dun sa part na yun na nalusog pa rin sila papa, sila mama, mga kapatid ko, mga kuya ko, mga kamag-anak ko, okay pa rin silang lahat. Yun yung pinaka magandang regalo na, diba? Yun naman talaga eh. Sabi nga nila, hindi yan sa material na bagay, dun sa bagay na intangible, dun sa mga bagay na mas masarap na magkaroon ka, like peace of mind, na walang nangyaring masama, walang nangyaring hindi maganda. So, ayan, unti-unti na siyang mabuo. So, ayun nga pala, bago ko makalimutan, salamat sa bedsheet na binigay ni Armando. So, yung ginamit ko na siya, nakalagay na siya actually dun sa kama. Yung ginagamit ko ngayon. Una ko siyang binuksan. So ayun guys, tapos na siyang assembled at pwede na siyang makuhaan. Yan. I am so excited na magamit itong upuan na to, itong gaming chair na to, doon hindi naman ako gamer. Sa mga susunod na vlog ko. And I hope nakasama at makita niyo to na magamit ko sa mga susunod na video ko. Maraming salamat for watching this video. Until the next IG Stories! Bye!